Noong unang panahon, ang araw lamang ang pumapaimbabaw sa langit. Ang kanyang asawa, ang buwan, ay nananatili sa bahay upang alagaan ang kanilang mga anak at ang kanilang maliit na sakahan. Mahal na mahal ng buwan ang kanilang dalawang anak at masaya siyang ginagawa ang kanyang mga tungkulin. Kumukuha ng tubig, namimitas ng dahon ng gabi at naghuhukay ng kaling o ugat para sa hapunan. Isang araw na maulap ang kalangitan, pag-uwi ni araw mula sa kanyang paglalakbay sa langit, kinailangang umalis ni buwan upang kumuha ng tubig sa ilog. Inihiga niya ang mga bata at pinatulog, saka tumawag sa kanyang asawa. "Mahal kong asawa, ako'y kukuha ng tubig. Pakiusap, bantayan mo ang mga bata, ngunit huwag na huwag mong lalapitan sila. Alam mo na kung ano ang maaaring mangyari." Pagkatapos ng babala, siya'y umalis. Tiningnan ng araw ang kanilang mga anak na may labis na pagmamahal. Hindi niya kailanman tunay na nakilala o nalapitan ang mga ito noon. Sa labis na pag-ibig at pananabik, hinalikan niya ang kanyang mga anak. Sa kanyang pagkagulat, ang kanyang mga anak ay unti-unting natuyot at naging abo sa kanyang harapan. Napaluhod ang araw sa sakit. Siya'y umiyak at naghinagpis. Bigla niyang naalala ang babala ng kanyang asawa, ang huwag lapitan ang mga bata. Hindi alam kung anong gagawin. Nagtago siya sa gubat. Makalipas ang ilang sandali, dumating ang buwan. May banga siya ng tubig sa ulo at may daladalang bungkos ng sariwang dahon ng gabi sa kanyang mga bisig. Nang mailapag ang banga at dahon, agad niyang hinanap ang mga anak. Ngunit wala na ang mga ito. Tanging abo na lamang ang naroon. Ang kanyang malalambing, kayumangging mga anak ay wala na. Nagsisigaw siya sa sakit. Umalingaw-ngaw ang kanyang mga panaghoy sa kagubatan at narinig iyon ng araw. Dahil sa awa, nilabanan ng araw ang kanyang takot at agad umuwi. Ngunit nang makita siya ng buwan, lalo pang lumakas ang iyak nito. "Aking asawa, bakit mo ginawa ito? Hindi ba't sinabi ko na sayo, huwag mong lalapitan ang ating mga anak? Bakit mo ako sinuway?" "Hindi ko napigilan ang aking sarili, o buwan," sagot ng araw. "Sila'y napakatamis tingnan. Wala pa akong nakita na kasing inam. Patawarin mo ako, o buwan. Patawarin mo ako." Ngunit hindi mapalubag ang kalooban ng buwan. Lalong lumakas ang kanyang paninisi at hinanakit. Sa huli, nagalit na rin ang araw. "Manggad," sigaw niya. "Sinasabi mong sinuway kita. Anong lakas ng loob mong isipin na mas mataas ka kaysa sa akin, na may karapatan kang sabihan ako ng gagawin? Alipin? Manggad?" Ungol ng buwan. "Ako ay wala. Wala akong halaga. Kung gayon, ang mga anak ko'y wala ring halaga." At sa isang galit na galaw ng kanyang kamay, isinaboy niya sa hangin ang mga abo ng kanilang mga anak. Nangilabot ang araw. Sa matinding galit, dinampot niya ang mga dahon ng gabi at ibinato ito sa mukha ng buwan. Saka siya nagtatakbo palabas ng bahay. Nang naisipan niya nang umuwi noong gabi, nawala na ang kanyang galit. Pinagsisihan niya ang kanyang mga sinabi at ginawa. Ngunit huli na ang lahat. Madilim ang bahay at wala na roon ang kanyang asawa. Tumakas na ang buwan. Ngunit sa malayo, nakita ng araw ang isang kumikislap na liwanag. Alam niyang iyon ang kanyang asawa at ang mga liwanag na sumusunod dito ay ang kanilang mga anak, naging mga bituin. Doon nagsimula ang walang hanggang paghabol ng araw sa buwan at pagtakas ng buwan mula sa araw. Ang buwan ay laging kasama ng kanyang mga anak. Ang maliliit na ilaw sa langit na ngayon ay tinatawag nating mga bituin. Paminsan-minsan may bulalakaw na tatawid sa langit. Ito'y walang iba kundi ang araw. Sinusubukang abutin ang buwan at ang kanilang mga anak. Pilit silang pinapabalik sa kanya. Ngunit lalo lamang pinapabilis ng buwan ang kanyang pagtakbo. Minsan, siya'y tuluyang nawawalay sa langit, iniiwan ang kanyang mga anak, ang mga bituin, na mag-isa
Ito ay nangyayari tuwing ang mga bakas ng dahon ng gabi sa mukha ng buwan ay muling nananakit at naaalala niya ang hapdi at kahihiyang kanyang dinanas nang ibinato ng kanyang asawa ang mga dahon sa kanyang mukha at tinawag siyang manggad, na ang ibig sabihin ay pag-aari, at binatong, na ang ibig sabihin ay alipin.